Hello everyone, this is Popcorn. So today magkikwento ko about sa isang movie na sobrang ganda. So let's start! Ngayon, ang ikikwento ko ay tungkol sa isang propesor sa universidad at maingat na nagplano sa pagtakas niya sa kanyang asawa sa susunod na 3 araw. Si Laura ay isang empleyado ng kumpanya at meron silang anak na lalaki. Isang masaya at perpektong pamilya. Sa agahan, pinag-usapan ni Laura ang tungkol sa alitan niya sa manager niya kahapon. Habang naghahanda siya papasok, napansin niya may dugo ang damit niya. Binaliwala lang niya ito at hinugasan. Biglang pumasok ang mga pulis matapos kumpirmahin ang pagkakakilanlan kay Laura. Dinakip siya kaagad sa hinala ng pagpatay. Nakita ni Jen ang kanyang asawa na inaresto at nais niya itong pigilan, ngunit pinigilan siya ng mga pulis. At ang kanyang anak ay umiiyak ng malakas, hindi nila alam kung ano ang nangyayari. Makalipas ang 2 taon, hinatulan si Laura ng 20 years sa bilangguan. Dinala ni Jan ang kanyang anak na lalaki upang bisitahin ang kanyang asawa sa bilangguan. Habang papunta, tinanong niya ang kanyang anak kung may nakakaaway ba ito sa paaralan. At sinabi niyang binubuli siya dahil sa kanyang ina. At lumalaban siya sa mga classmate niya dahil alam niya hindi yung ginawa ng kanyang ina. Ngunit pagkatapos makita si Laura, ang anak niya ay ayaw siyang pansinin. Nais si Laura na maging malapit sa kanyang anak, ngunit hindi pa rin siya pinapansin nito. Mahal niya ang kanyang ina sa kanyang puso, ngunit meron siyang sama ng loob. Si Jan ay nakatingin lang at walang magawa. Isang gabi, kumuha ng impormasyon si Jan tungkol sa kaso ng kanyang asawa. Sa araw ng insidente, nagkaroon ng pagtatalo sina Laura at ang kanyang manager. At nang papunta na siya sa parking para umuwi, isang babaeng pulubi ang humawak sa likod niya. Habang papauwi na ang manager, may isang tao na bigla na lang siyang hinampas ng fire extinguisher sa ulo at kinamatay niya ito. At kinuha ito ni Laura at sabay na umalis at nag-drive. At ang katawan ng babaeng manager ay nasa tabi ng kanyang sasakyan. At nagkataon din nakita ng katrabaho niya ang katawan sa lapag at nakita niyang kakaalis pa lang ni Laura. Ang lahat ng ebidensya ay tumuturo kay Laura bilang mamamatay tao. Makalipas ang ilang buwan, sinabi ng abogado kay Jan na nabigo ang apela. Hindi matanggap ni Jan ang resulta na ito at nais na ipagpatuloy ang kanyang apela. Ngunit sinabi sa kanya ng abogado na hindi natatanggapin ng Korte Suprema ang mga apela sa pagpatay at ang kaso ay may matibay na katibayan. Katulad na lang ng dugo sa kanyang damit ang fingerprint sa fire extinguisher, mayroon din mga saksi at tinuturo si Laura. Nakita ni Laura si Jen na may luha sa mga mata at malungkot ang muka. Naintindihan na ni Laura na ang apela ay nabigo at bigla na lang itong umiyak. Nakita ni Jen ang kanyang asawa at hindi maitago ang kawalan ng pag-asa at kalungkutan sa kanyang puso. Si Jen na hindi sumuko, umuwi at tinignan ang mga impormasyon, ngunit nakatanggap siya ng balita tungkol sa pagpapatiwakal ni Laura. Agad siyang sumugod sa ospital. Na makita niya ang kanyang asawa sa kama ng ospital, ang puso niya ay gumuho. Nagpasa siyang iligtas ang kanyang asawa sa ibang paraan. Natagpuan niya isang dalubhasa na matagumpay na nakatakas ng 7 beses. Matapos makapag-unay, sa wakas nakalala niya ang ekspertong ito. Kung naalala niyo, siya yung bida dun sa Taken na movie. So, balik na tayo. Sinulat niya lahat ng tips na binigay sa kanya. Sinabi sa kanya na ang bawat bilangguan ay may kapintasan. Ang isang napakadetalyadong pagmamasid lamang ang makakahanap ng pagkakamali. Sinabi sa kanya na magbasid siya tuwing jailbreak. Kailangan niyang planuhin kung saan pupunta at kung paano maghintay para sa mga problema. At ang buong lungsod ay ganap na mablock sa loob ng 15 minuto pagkatapos ng breakout. Sa loob ng 35 minuto, ang lahat ng mga paglabas sa interstate highway ay puno ng pulisya. Binalaan din siya na ang mga eksperto na ang mga nakatakas sa bilangguan at ang mga tumulong ay malaman na papatayin agad. Panghuli, sinabi sa kanyang ilang mga pangunahing mga detalye na dapat bigyang pansin. Una, hindi dapat siya pumunta sa istasyon ng tren o istasyon ng bus at huwag din siya pupunta ng airport papunta ng ibang bansa. Sa airport lang, papunta ibang city siya kailangan pumunta. Pangalawa, maghanda ng iba't ibang uri ng peking mga dokumento. Ang pangatlo naman ay ang pumili ng lugar na may kaunting mga turistang Amerikano. Pang-apat, dapat siya maghanda ng pera na kakasya sa 5 taon. Siyempre, ang impormasyong ibinigay ni Damon ay hindi libre. Sa uwi, dinikit siya sa pader mga impormasyong ito. Upang makalikom ng pera, binenta niya ang mga gamit niya. Nagbineho si Jan at may kinita ng gabing iyon kaso ninakawan lang siya. Hindi sumuko si Jan at nagpatuloy na maghanap ng mga nagtitinda ng peking dokumento. May isang tao na umaalid kay Jan pagkatapos nun. Talagang pinapanood nila si Jan sa kalye ng maraming araw. Nagpakita siya pagkatapos tiyakan na hindi pulis si Jan. At yun na nga, binigay na sa kanya ang passport at pumunta siya sa isang tindahan para bumili ng barel. Natutunan ni Jan kung paano gumawa ng mga susi sa online at nagsimulang gawin ito sa bahay. Ngunit ang planong ito ay ganap na nabigo. Dahil nga bigo ang plano niya, napansin ito ng security guard. Nakaligtas si Jan sa isang sakuna. Pagkaalis sa bilangguan, sumuka si Jan at kinakabahan. Nagsimula mag-isip si Jan ng bagong plano. Nalaman niya may puting truck araw-araw sa labas ng presinto. Ito ay isang kotse na nagdadala ng mga gamot at ulat ng mga medikal ng mga bilanggo. Sinimulan ni Jan ang pagsubaybay at pag-record ng oras sa pumasok ang driver sa ospital. Kinabukasan, nung pumunta yung driver upang makuha ang ulat, pumasok siya sa loob ng van. Nakita niya ang record ng kanyang asawa at pinicturan niya ito. Mabilis siyang lumabas sa sasakyan bago bumalik ang driver. Pagka-uwi, gumawa siya ng form gamit ang Photoshop. Sa oras na ito, hindi pa alam na Jan ang plano niya. Ngunit bigla na lang siya nakatanggap ng balita na idilipat ang asawa niya sa isa pang bilangguan upang mabigyan siya ng sentensya sa susunod na 3 araw.
Ang kanyang plano ay hindi agad-agad, hindi siya handa, isusuko na ba niya ang lahat ng kanyang pagsisikap? Ilang araw na lang kailangan niya para maitakas niya ang asawa niya, ngunit may isa pang problema, kulang na ang kanyang pera. Naisip na dyan na isang paraan ay ang magnakaw. Nagsimula siyang sundin ang mga maliliit na nagtitinda ng droga sa kalye. Matapos subaybayan ng kuta na nagtitinda ng droga, pinasok niya ito. Ginamit niya isang tao para gawing hostage at sinabing kapag hindi binigay sa kanya ang pera, susunugin niya ang bahay nila. Sinabi sa kanya ng drug dealer na ang pabrika ng droga sa ibaba ay sasabog at may mga bata sa itaas. Matapos ang pag-uusap, umakyat sila sa second floor. Oras na ito, wala ibang choice si John kundi makapaglaban. Nabaril niya ang isa at pagkatapos na nakita niya ang bag na punong-puno ng pera. Nang paalis na si John, yung isang drug leader ay nakiusap sa kanya na huwag siyang iwan. Sinama niya ito paalis, ngunit bago pa sila makarating ng ospital, ito ay patay na at iniwan lang niya ito sa kalsada. Pinutol ang wire sa tabi ng subway at pagkatapos ang kinuha niya ang kanyang anak sa kanyang mga magulang. Nakita ng kanyang ama ang tiket sa bulsa ni John, ngunit naintindihan niya ang kanyang anak at tahimik siyang sinusuportahan ito. Alam ng kanyang ama na ito na ang huli nilang pagkikita. Alam ng kanyang ama na si John ay maaaring mapunta sa bilangguan, mabaril o tumakas at magsimula na isang bagong buhay. Kaya niyakap niya si John ng mahigpit. Taimtindi, nagpaalam si John sa kanyang ina, bagaman hindi napagtanto ng kanyang ina na ito na isang paalam. Sa panahong ito, binisita ni John ang kanyang asawa ng 2 beses. Tinanong siya ng kanyang asawa, bakit hindi mo ko tanungin kung pinatay ko ang tao? Sinagot sa kanya ni John, alam kong wala kang pinatay. Nais ng asawa niyang kalimutan siya ni John at akayin ng kanyang anak na mabuhay na maayos. Sinataboy na ito ng kanyang asawa dahil alam niya nahihirapan na si John. Alam ni John kung bakit sinabi ito ng kanyang asawa pero di pa rin siya naniniwala. Kasabay nito, natuklasan ng pulisya ang katotohanan na ang dealer ng droga ay napatay. Nagayos si John ng bagahe sa kanyang bahay at sinulat ang 1535 sa likod ng kanyang kamay. Pagkatapos ay tinanggal niya mga impormasyon sa dinding at tinapon niya ito sa basurahan. Pagkatapos nun ay dumating si John sa ospital at pinutol lahat ng mga linya ng mga telepono. Pagkatapos ay lihim na pumasok siya sa puting kotse at pinalitan niya ang sulat medikal ng kanyang asawa at sumunod doon ay hinatid niya ang kanyang anak sa bahay ng kanyang kaibigan. Sa totoo lang, ang mga plano ni John ay madiskarte at nung oras na nakita ng doktor ang medical resort ni Laura, nagpatawag agad ng ambulance. Ngunit ang linya ng telepono ay pinutol ni John. Ipinapakita ng ulat na ang kalagayan ng kanyang asawa ay lubhang mapanganib at kumuha agad sila ng sasakyan para dalhin nila sa ospital. Sinundan ni John ang sasakyan papuntang ospital na magpunta ang pulisya upang suriin ang bahay niya. May mali, mayroong mga bakas ng pagpaplano si John sa dingding. Matapos malaman na ang asawa ni John ay nagkaroon ng sistensya sa bilangguan, tinanong ng pulisya ang kulungan tungkol sa sitwasyon. At alam na patungo sa ospital si Laura. Sa oras na ito, napagtanto ng pulisya na ito ay plano na ni John. At agad nilang kinontak ang isa sa mga gwardiya ni Laura at inimporm para dito. Pero bago yung sagutin, si John ay biglang pumasok ng kwarto at tinutukan sila ng baril. Siyempre, ang sheriff ay nagmamadali sa ospital. Laking gulat ni Laura na makita niya ang ugali ni John. Ayaw niya ilagay sa panganib ang asawa niya para sa kanya. Ngunit ito ay nangyari na, wala na din ibang choice si Laura at binigyan siya ng damit ni John. Pinindot ni John ang timer at nagbandaling tumakas. Nagbanta si John na isara ang elevator gamit ang baril at tumiretso sa basement parking. Dumaan ang sheriff sa hagdan upang magpatuloy sa paghabol, ngunit si John ay napakatalino. Hinabad niya ang damit niya at tinapon ito sa parking lot. Sa ganitong paraan, nakatakas ang dalawa mula sa unang palapag hanggang sa labas ng ospital. Pagkatapos ay sumabay sila sa mga tao at pumunta sa subway. Hinabol sila ng sheriff at nakita sila sa subway. Gayunpaman sa oras na ito, ang subway ay nagsimula ng umalis. Tinanong ng sheriff ang pulisya na harangan ang mga istasyon ng mga subway. At nung malapit na sila sa lokasyon, mano-manong hinilan ni John ang preno at ginamit ang barbed wire na pinutol nung gabi para makatakas sa mga pulis. At pagkatapos, pumunta sila sa isang sasakyan na iniwan niya doon bago ang pagtakas. Ang lahat ng mga paraan upang makatakas sa labas ng lungsod, ang oras na ito ay dumating sa 13 minuto. Si John ay lumampas sa Encirclement City Center. Ngunit may hindi inaasahan nangyari nang kunin niya ang kanyang anak, wala ito doon dahil nasa zoo party pala ito. Nagtatakot siyang baka mawala na sila ng oras. Si John ay maaari lamang patuloy sa lahat ng paraan. Iniisip na kung susundin niya ang kanyang anak, maaaring hindi sila makatakas. Napangisi si John at tagpa siyang tumakas bago magsalita. Natuklasan ni Laura na hindi ito ang daan patungong sa zoo. Ipinaliwanag sa kanya ni John na wala na silang oras at pagkatapos nilang makalusot, gagawa siya ng paraan para makuha ang kanilang anak. Nang marinig ito ni Laura, binuksan niya ang pinto at nais na tumalon. Sa kabutihang palad, hinila siya ni John sa oras at ang kotse na wala ng kontrol umiikot sa kalsada. Sa wakas, nailigtas si Laura, ngunit napag-isip nilang kapag tumakas silang dalawa, maliit lang ang chance na makita pa nila ang anak nila. Si Laura ay gumugol ng 3 taon sa kulungan at ngayon ang kanyang asawa ay naging isang kriminal. At ang anak na lang nilang naiwan sa kanila at kung mawawala pa ito, walang katuturan na mabuhay. Inisip ito sandali ni John at tagpa siyang pumunta sa zoo upang kunin ang kanyang anak. Pareho silang sumakay sa sasakyan at umalis upang kunin ang kanilang anak. Pagdating nila sa zoo, tinanggap nila na maayos ang kanilang anak. Napakalamig pa rin ang ugali ng kanyang anak sa kanyang ina. Walang imik. Sa oras na ito, 54 minuto na ang lumipas. Nalaman ni John na ang highway exit ay sinara na.
At hindi na alam ni Jan kung saan sila pupunta. Nag-isip si Jan ng paraan, pumunta siya sa istasyon ng tren. Pagkatapos ay inalok niya ang matandang mag-asawa na ihatid sila sa pupuntahan nila. Sa oras na ito, si Jan at ang iba pa ay nagmaneho sa exit ng highway. Nakaupo ang mag-asawa sa loob ng sasakyan ni Jan. Ang dahilan kung bakit niya inalok ang mag-asawa na sumakay sa kanya dahil sa checkpoint. Dahil ang sinabi ng pulisya sa mga bantay na harangin ng kotse kapag ang sakay ay dalawa, mag-asawa at may kasama isang anak. Grabe, napakatalino ni Jan. Nakalagpas sila sa checkpoint dahil 5 sila sa loob ng sasakyan. At ang huli na lang nilang problema ay ang paglabas nila sa bansa. Kinabahan sila sa immigration pero pagkatapos hindi makita ang mukha nila sa list, sila ay nakalagpas. Pagkalagpas nila, sakto din nagpalit ang bantay sa immigration at sa ilang sandali biglang lumabas ang picture nila. Grabe, ang galing ng timing ni Jan. Ang pamilya ay umalis na maayos sa bansa. Napakaswerte na ni Jan at Laura. Ang sheriff sa himpilan ng pulisya ay natagpuan na isang basura na itinapon ni Jan. Natagpuan nila ang isang larawan batay sa impormasyon na nakita nila at natukoy nila kung saan sila papunta. Agad kinontak ng sheriff ang paliparan papuntang Haiti na harangin ang flight sa oras na yun at hanapin sina Jan at Laura. At yun nga, wala silang nakita na pasahero na nasa larawan. At nalaman din nilang niligaw sila ni Jan. Sa oras na ito, ang pamilya ni Jan ay nasa eroplano na. Sa totoo lang, ang pupuntahan nila ay ang Venezuela. Ang isang propesor sa universidad ay talagang pinatalikod ang pwersa ng pulisya. Lumabas na ang impormasyon sa bag ng basura na itinapon ni Jan sa pintuan ng kanyang bahay ay ginamit upang linlangin ng pulisya. Na makita ng ama niya ang mapa na iniwan ni Jan, bigla itong ngumiti. Ang pagsisikap ni Jan sa wakas ay nagbunga at ang pamilya niya ay dumating na maayos sa Venezuela. Ngumiti si Laura habang nakaupo sa tabi ng sasakyan. Ang pagtakas ni Laura ang naglinaw din sa pulisya na imbestigahan ulit ang kaso. Ang kamera ay dumating sa pinangyarihan ng krimen 3 taon na ang nakakaraan. Sa oras na ito, pinakita ng director ang katotohanan sa pamamagitan ng lens at lumabas dito na ang pulubi ang pumatay sa manager, hindi si Laura. Dumating si Laura sa parking lot at nakasalubong ang pulubi. Tinulak din ng babaeng pulubi si Laura at hinawakan niya ito sa likod. Naisip ng pulisya ang botones na sinabi ni Laura at sinabi nitong umuulan na mangyari ang krimen. Hinanap niya ang direksyon at binuksan ang manhole, ngunit wala siya nakita ng botones. Ngunit nung tinakpan nila ang manhole, andun ang botones. Hindi nagsinungaling si Laura, andun ang botones, ngunit hindi nalaman ng pulisya. Pinag-isipan ko ito, kahit malaman ng pulis ang totoong nangyari, may babalik ba nila kay Laura ang 3 years na pagkabilanggo? Sa palagay ko, sobrang hirap lalo na sa part ni Laura. Sa pagtatapos ng kwento, nagsimula sila ni Jan ng isang bagong buhay. Grabe, sobrang talino na diskarte ni Jan. Sobrang ganda. Alam niyo yun, nung pinapanood ko ito, lalo na yung pagtakas nila, akala ko mahuhuli sila o mapapatay ang isa sa kanila. Ganon kasi madalas sa mga movie, pero ito hindi. Expect the unexpected. Happy ending. I hope you like my story. If you want to see more, please don't forget to subscribe, like, comment, share, and click the notification bell for more upcoming videos. See you!